kaibigan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2024, kasama niyo po ang kanyang butihing may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan, Sir? Kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ako sa isang doktor. Consult ako kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humihi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, specialist oncologist, para tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik dito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nag-ano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa mga programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung misis ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng Amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasakag. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagkakangesa. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ina-expect mong sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing for nawala. Wala. 2 beses ko lang uminom, 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Pero malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours, wala pa man 24 hours. Wala pa 24 hours, kasi 3 o'clock ako di awit. 1 o'clock pa lang, 22 hours pa lang, puti na yung ihi ko. Yun kaya doon ako nagsabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman sa sakit kahit ano. At saka bigla kong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na mo. Maganda na. Wala yung parang mabagal ba yan? Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobra na pawis mo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam ko. Parang it's a miracle. Kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Dahil sa gusto mo rin silang matulungan. Yun po. Para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap mo na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay, wala silang magawa. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga,
Pati yung papa nila, yun din pares din sa akin. Ano, wala na, okay na sila. Kaya, Yun po. kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila. Kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na. Okay na. So, congratulations sir, talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So congratulations sir. So sa mga nanonood sir ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may-recommenda ninyo sa kanila? Punta nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. At magkaroon ng peace of mind. Peace of mind. Yan ang importante. Masarap mabuhay Opo. na walang sakit. Oh. Nangyarap na. Okay sir, congratulations and mabuhay po kayo. So mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isa nagpapatunay si Sir Raul na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Pero nung uminom po ng ating mga amazing products natin, ito lalo ang Amazing 4, and one day lang po yung pag-ihi niya ng dugo nawala. Yung nakatulog rin po kagad siya ng mahimbing at ngayon po 1 month pa lang ay tuloy-tuloy po ang kanyang paggaling at maliksi ng lumakad at yun nga po sabi niya parehas kami pinagpapawisan kasi pag pinagpapawisan po tayo ibig sabihin healthy po tayo kasi nalidetoxify ang ating katawan. So sana po sa lahat nating mga kababayan meron din po kayong mga health concern, huwag po kayong mag-atubili na kung hindi po malayo man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Bitito page, i-like lang ninyo or i-follow para po kung ano man po ang concern ninyo, may chat po ninyo sa amin. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 0998-975-8121 kasi po kami andito para tulungan po kayo. Ang aming pong mandate galing sa Panginoon Diyos na lahat ng tao dapat natutulungan sapagkat iisa po ang lahi natin, isa po tayo bilang isang Kristiyano na gusto nating tulungan ang kapwa Kristiyano at bawat Pilipino. Maraming salamat. Magandang araw at mabuhay po ang sambayan ng Pilipinas. Magandang Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon, ako na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Doc dito for dahil sa mayroon akong rashes at saka nabagong yung ulo ko. May sugar ka ba? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. sabi na lang ka. Oo. Nabagok so ano ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito, parang dinis sa iya kung anong marayon. Kaya di pa irma kong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung Amazing juice, amazing pour. missing for at saka ano, Amazing juice, amazing coffee. missing kobe. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa akong sabon, paki. Opo. Oh, salamat sa Panginoon sa Galing ka. galing ako at wala na akong ano. So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpalaboratory 110 normal, na. 110. Ah. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo. dun sa dinere. Okay. 110 na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkata- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo. Pwede po yan na maintain ka na lang. Doon po sa Amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin isang mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang,
ang laki na ng Kaya nagawa sa nga, inyo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. Oh, January sa Ngayon lang ako 79 na nangyari si ito. nanay. Walang Kaya- maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing Pork, gumaling yung kanyang process. Grabe, Yung nag-relaya sugar na niya, rin. nag-normalize. Pagkatapos na magok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayun. nabagumpay. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ko tayo. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, magkagamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Meron nag-suggest sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo. Siya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng marara na Oo, ganun. may ganun eh. Oo, anong marara? Yung sa Oh, dito eh, yung amazing problem. Oo. So masasabi mo ba nanay na ito may recommenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede bang i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing pork? Sasabihan ko si, huwag ng pangalan. Awag ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. Oo. So yung, ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing Pork na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito, na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your, Assistant. assistant, at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko eh. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Opo. Success. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo Opo. na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing Pork, ngayon po yung creatinine is only 137. Opo. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. Opo. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung Amazing Pork na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Opo. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong digdig, pati yung tuhod, saka paa.
Ganyan, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, binubuhat. dahil makabangon po. Di makabangon, siya. grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po, pwedeng. Sige po. Sa Dinala isang po ospital. sa Tansuling. Mm. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito muna ng Opo, hospital. tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Mm. Magdadialysis na to. Sabi Okay. niya, ihanap may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-refer kita. Sa UST po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, Ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Ano po, Dinala ninyo dinalami po. kay Tapos, doktora. opo, mabait man po siya. Ano niya. Tapos, Tapos po, pag dai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon, dyan, Refer sa- refer, dyan po, dinala sa Tancholing. Tancholing. Tapos, pagkatapos po ng, 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang O, di umuwi na po ako. naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulugong da po. Tapos, ang sabi niya, abo ko na ngayon para inom tibulong ta. Maputlaon na po siya. Tsaka, nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, 4 sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So, radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Oh, sabi niya, try natin. Sabi ko, di sige, ano ko siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para, yun ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, check man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin ika. Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo. Nakakatayo. Nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Oo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na. Opo, Pero yun po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Kunti lang nga. So, pera. Kunti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Oo. Nung ay, salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Opo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maayos maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat niya po sa iyo. Okay, iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami kay Perang Aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat, baka da mabinat. Iya. Ako, ayan, magaling na po siya.
So okay na po. So Opo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po phenomenal po yan, no? Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm, mm, Dati po ito 700 plus ang creatinine. mm, So talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. iyo po, So ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon, Okay, iyon so naman sa siguro nada po yan. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, thank Okay. you, Lord. So, Thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo, opo. So lahat-lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito si na madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig sabihin, Wala na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, o puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Okay. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine ngayon, 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you, Di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po ang kaisipan natin, at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Opo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, Opo. ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka Opo. isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Ta ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yun ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamu with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Bitito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay. Naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless, continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ, at ito po wag natin na aalisin. Di bali po hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga binamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talaga ang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral.
Barangay 18 Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598 or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Betito ay maraming matulungan sapagkat pag natulungan namin kayo na kayo ay maging healthy at tumabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, Nanay. Aga mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Yodike ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang blood pressure, masakit ang ulo, ang batok, ang buong katawan. At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto, kompletong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po, dinala ko sa ospital. Bali 1 week ako duman. Sabi ka doktor, operahan. Abo ko. Sabi ko, abo operahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ka doktor, o sige, pag madalang yan, putol mong doong ugat sa liog, okay na. Pinainom ako kan so bulong na Aptol. Sabi ko, okay na mamang ano ko. Huwag mo akong operahan. Sabi ko, sabi na, sige. Pinasok uli ako doon sa taas. Sa tube. CT scan. CT scan. Maglabas. Anong ginawa mo? Okay na yung ano mo. Yung ugat mo. Wala nang bara. Wala nang dugong nagbara. Ayan ang inano ko noon. Tapos sabi ko, kung pwede, lumabas na ako dito dahil ayoko ng gamot na synthetic. Ayoko ng gamot na synthetic. Ang gusto ko, herbal. Ngayon, si Doc Joey, laging narinig ito sa DCGB. Sabi ko, anak, puntan mo si Doc Joey. Ano mo ng gamot? Yung para sa akin. Ayaw kong mag-maintenance ng kung anong gamot na synthetic. Sige, sabi niya. Pumunta dito yung anak ko. Nagdala ng kaunting halaga. Pagbalik, good for 1 month. Sa madaling sabi, natapos ko na yung 1 month. Ito na ang resulta. Napakaganda. Wala na yung maintenance ko nung araw. Wala na. Ito na lang ang maintenance ko, yung gamot sa kanya. Kaya kumuha uli ako ngayon. Pero, okay na ang pangangatawan ko. Wala nang sumasakit sa leg ko. Kaya, kayo mga brother, yung mga mataas-taas ang dugo, huwag niyong pabayaan. Pumunta kayo dito. Kung gusto nyong, ayaw nyo nang umabot kayo sa level ng upirahan pa kayo sa mga naputol na ugat sa inyo. Herbal lang ang gamot dito. Kay Doc Joey Betito. Dito lang sa tapat mismo ng Central Bank.
Oh. Kaya sa lahat ng nakikinig na gustong gumaling kahit anong klase na sakit, pasyalan nyo dito si Doc Joey. Salamat po. Ito po si Manoy Arnold ay retired Marines po ito. At talaga po dahil sa kanyang very stressful na gawain, kaya po nagkasakit siya na hospitalize siya ng mild stroke. At ito nga, nagtataka tayo pag after 1 month talagang ang lakas-lakas na. Kaya ang ininom lang po nito yung mga amazing products natin, Amazing 4 at iba pa. Tayo unang-una nagpapasalamat sa dakilang Panginoong Jesucristo na tulungan ang kanyang anak na si Manoy, si Arnold, at ngayon po healthy na at ngayon po bumili uli ng parang maintenance niya. So Manoy, congratulations, mabuhay ka, God bless, Salamat po, and salamat po. good health. Yes, sir. Hello everyone, Diyos marahay na pagkahapon po sa inyo gabos. As in welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, or mas kilala po natin bilang ang lalaking hindi tumatanda, and of course to our Vice President Ma'am Ann Bitito Princena, together my partner dito sa office, kay Miss Angel Garcia. Diyos marhay na pagkahapon po sa inyo, gabos. And of course, my name is Miss Len, ang makakasama po ninyo sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. Ayan, kamusta po kayo? Hoping po ay okay naman tayo, diba? So, hoping po ay nasa maayos tayong kalagayan. Of course, ang importante ay nasa maayos tayong kalusugan. Kaya naman po, samahan niyo naman po kami hanggang 6:30 ng gabi. Okay? So, ang makakasama niyo today si Miss Len sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. Okay? So, ngayon may tackle tayong topic. Ayan. About naman po sa chronic kidney disease. Ayan. So, lagana po ngayon ang mga nagkakaroon po ng chronic kidney disease. Ayan, bakit po ngayon? Ngayong taon ay mas lalong dumami daw po ang nagkakaroon po ng chronic kidney disease. Ayan, so tatalakayin din po natin kung ano po yung dahilan kung bakit po tayo nagkaroon ng chronic kidney disease, at the same time po, paano po natin masusolusyonan yan sa tulong po ng ating Amazing 4 products. Okay? So, kaya naman po, antabay lamang po kayo sa aming programa ngayon. Of course, ayan, sa mga nakikinig po sa DCGB News Online, ayan, Diyos marahay na paghapon po sa inyong lahat. Of course, sa mga nakaantabay po sa kanilang tahanan, ayan, nakikinig naman po ngayon na talagang inaabangan po kami kada hapon. Ayan, maraming salamat po sa pagsubaybay ng programa po ni Doc Joey Bitito. Ayan, talagang pagpunta dito, Doc, lagi akong nakikinig ng programa po ninyo. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Of course, sa lahat po ng client po namin na umiinom po ng ating Amazing 4, Amazing Trio at si Mega One Capsule. Ayan, so alas 6 na naman po ng hapon or gabi. Ayan, kayo naman po ay iinom ng ating mga amazing products. Ayan, 30 minutes before meal. Ayan, kung kayo naman po ay hindi pa nakakainom, ayan, kumuha na po tayo ng isang basong maligamgam na tubig at yung ating mga magic na Amazing 4. Diba? Yung mga magagaling natin na produkto. At bad news, ayan, may bad news si Miss Len. Ano yung bad news ni mo, Miss Len? Ayan, so nagkakaubusan po tayo ng mga kapsula. Ayan, so halos po paubos lang ang ating Mega One Capsule at si Miracle C Capsule. Grabe, ayan, talagang dinudumog tayo ngayon ng mga pasyente. Ayan, so ang dami po natin ngayon mga pasyente na nai-encounter na mayroon pong iba't ibang uri po ng karamdaman. So, mamaya na natin itakal yung topic natin. So, kanina, may mga bago po tayo na pasyente na lagi na daw po nakikinig
ng programa po ni Doc Joey. Subalit, hinintay pa na pabalik-balik sa hospital, naubos na yung pera, saka po pumunta dito sa atin. So, wag naman po natin na saka po natin, kumbaga, masimot lahat ng mga pera natin sa bangko, sa bahay, yan, saka tayo pupunta kay Doc Joey. Kung saka, ubos na yung pera natin. Katulad po ni Nanay kanina, ni Nanay Hermenia from Daraga. Yan. So, si Nanay po ay meron po siyang problema sa lungs at the same time po may problema sa cholesterol. Hindi na din po nakakatulog. Ihi ng ihi sa gabi. Ayan. So, pabalik-balik na daw sa isang hospital dito sa Legazpi. Hindi na natin babanggitin. Ayan. So, pabalik-balik na. So, wala pa din pong resulta hanggang ngayon. So, ngayon, sinubukan po ang ating amazing products. So, initially, binigyan po namin ng 3 times a day ng amazing Trio kasi nga yung Mega 1 po natin ay paubos na. Kaya, yung ating mga medyo madami pang products, yun po yung ibinibigay po natin. And also, galing po dito si Nanay Loserfida from Bakakay. Yan, natulungan na daw natin si Nanay dati. Biruin nyo, yung binili lang ni Nanay is 1,000 pesos. Inabot na ng 2 taon, saka siya bumalik dito sa atin. Kasi nga, gumaling na daw siya. So, kanina naman, so medyo na sungkog daa siya duman sa ano niya, pigtatrabahuhan. So, yung kanyang sa paa ay nagkaroon ng pamamaga. So, naalala na naman daw niya si Doc Joey. Sabi niya, babalik na naman ako kay Doc Joey. Yan. So, kumbaga, tayong mga Pilipino, sanay tayo, hanggat kaya pa natin yung sakit, hindi muna tayo magpapagamot or magpapakonsulta. So, ganun yung nangyari kay Nanay Floserpida from Bakakay. Sabi niya, noon na natulungan ako ni Doc Joey, hindi na ako bumalik kasi gumaling na ako. So, nangyari, mayroon na naman siyang health problem. Sabi niya, kinausap niya yung paa niya. Sabi niya, kung kaya ko pa, hindi pa ako pupunta kay Doc Joey. Pero, yung isip ko talagang sabi niya, pumunta ka na doon kay Doc Joey kasi para daw po ay masolusyonan na yung problema ni Nanay Floserpida. So, sana po sa lahat ng may mga problemang pangkalusugan, huwag po natin hintayin na lumubha po yan. Saka tayo magpapakonsulta. So, much advance po na magpakonsulta tayo ng maaga kasi medyo mababa pa yung babayaran natin kumpara po kapag malala na, 'di ba? And also, ayan, bumalik din si Tatay Pablo Lobedorial from Sorsogon. So, pumunta naman dito yung asawa ni Tatay Pablo, si Nanay Teresita, and also yung kanyang anak. Ayan, sabi nila, gumaling na sana si tatay dati. So, ngayon, in-stop na kasi magaling na. So, kanina, bumalik na naman kasi nga ay nahihirapan na naman daw pong huminga dahil nga po sa problemang acid reflux. Ayan, so ayun. Kaya sabi ko nga, lagi po namin na pinapaalala sa inyo na kung kayo po ay gumaling na sa pag-take ng ating mga amazing products, mas maganda po na bumalik tayo. So, wag po matakot. Lalong-lalo na kapag kayo ay gumaling na, mas maganda po na bumalik tayo dito sa office para po mabigyan kayo ng tamang advice and also para po mabawasan na yung gastos natin at the same time, everyday may iinumin pa din pa kayo at kumbaga everyday may panlaban po kayo. So, may posibilidad na hindi na po babalik yung ating mga health problem. Kasi nga, everyday nakaka-encounter tayo ng stress at syempre, minsan, nakakain tayo ng bawal. So, mas maganda po na may protection tayo. So, yun lang po yung ating yung maintenance na tinatawag po natin doon. And also, galing din dito si Mr. and Mrs. Napay from Daraga. Yan. So, natulungan po natin na mataas din po yung creatinine. Kaya kanina, bumalik naman dito si Ma'am Napay. Yan. So, pag ubos na,
at papaubos na yung kanilang iinumin, babalik po sila dito, 'di ba? So ganun po dapat. Ayan. So kahapon, sobrang dami po ng pasyente natin. Ayan. So maraming salamat kay Ma'am Grace Mitra. Ayan, kay Ma'am Maria Buelia from Tabaco. Ayan, so bumalik po kahapon si Nanay Ninita na almost 29 years na yung kanyang health problem. Si Kuya Jewel Atun. Ayan, natulungan po natin yung kanyang father na talagang gumaling na daw. Ayan, si Tatay Jose Atun. Ayan, baka nakikinig po siya ngayon. Ayan, so bumalik kahapon si Tatay, si Kuya Joel pala. Hindi pala siya tatay pa, ano. So, si Kuya Joel Atun. Ayan, so dati nagtatrabaho siya sa Supra. Ngayon, naglipat. Nag-improve sa Bimig na, diba? So, ayan, so baka nakikinig ngayon si Tatay Jose Atun na natulungan po natin na may problema po sa prostate. Ayan. So ngayon, gumaling na si Tatay Jose. Kaya kahapon naman daw, medyo tumataas yung cholesterol. Kaya bumalik naman dito kahapon. And also, galing din dito si Ma'am Lorna Mimay, si Ma'am Melinda, ayan, si si Kuya Ruben, na natulungan po natin ng mild stroke din from Puro. And also si Miss Joy, ayan, yung teacher natin, na halos po pinag-iinitan na dahil nga sa hindi makapag-focus sa trabaho, ayan, hindi na makatulog. So, natulungan po natin kaya kahapon bumalik din dito si Miss Joy at mas lalong gumanda. Ayan, galing din dito si Kuya Ramon. Ayan, from Legazpi din na mataas yung creatinine. Ayan, so ayun, maraming salamat po sa inyong lahat. And also, may dinala kaming products kahapon na ni-refer po ni Ma'am Grace na naoperahan po sa DIDE. Ayan, so mayroon pong breast cancer. Ayan, naka-confine po sa isang hospital dito sa Legazpi. Ayan, dinalhan po namin ng produkto kasi bagong opera. Ayan, so mas maganda kahit po kayo na-operahan, at least kapag uminom po kayo ng ating Amazing 4 products, ay malakas po ang inyong katawan. Ayan. So, kumbaga, natutulungan po kayo para po lumakas ang inyong katawan. And by the way, located po kami, dito lamang po yan sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, located po kami, dito lamang po yan sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami bukas. Free health consultation. Ayan, kanina madami po yung nagpa-quantum sa atin. Magnetic health analyzer. So, 10 minutes, malalaman na po natin kung ano po yung nangyayari sa loob ng katawan po natin. Kung wala po kayong mga examination, mas maganda po magpa-quantum po kayo dito sa amin. 100 pesos lang. Malalaman na po natin kung ano po yung mga health problem po natin. So, hindi po kayo gagastos ng thousands of thousands. Ayan. So, 100 pesos lang. Malalaman na po natin kung ano po yung mga nangyayari sa loob ng katawan po natin. So, ngayon, talakayin na natin yung topic natin kasi ito po yung ating pinakamarami na may mga health problem and also dito sa Pilipinas, isa ito sa pinakamaraming mayroon pong chronic kidney disease. Okay? So, narito ang tackle na topic natin. It's all about chronic kidney disease or CKD. So, ano ang chronic kidney disease? So, ang chronic kidney disease po ay isang kondisyon na kung saan unti-unting nasisira ang mga bato or kidneys sa loob ng mahabang panahon. Kapag humina ang paggana ng kidneys, nahihirapan ang katawan na alisin ang dumi o sobrang tubig at lason sa dugo. Kung hindi maagapan, maaari po itong humantong sa kidney failure kung saan maaaring mangailangan po tayo ng dialysis or kidney transplant. Kaya ngayon po, sobrang dami po talaga yung mga nagda-dialysis. Kaya nga po, yung may mga maintenance, nire-require tayo every 3 months, magpa-blood chem po kayo para po nalalaman po natin kung ano yung nangyayari na sa loob ng katawan po natin. So, ito po yung mga panganib na kadahilanan ng pagkakaroon po ng chronic kidney disease. So, number 1, mataas na presyon ng dugo or hypertension.
Kaya nga po sa may mga maintenance. Ayan. So, every 3 months, kailangan po natin magpa-blood chem tayo para malaman po natin kung tumataas yung ating creatinine. Okay? So, number 2, yung may mga diabetes. Yan, yung mga umiinom ng mga gamot. Yan, so may mga sakit sa puso, labis na katabaan, obesity, paninigarilyo, ayan, madalas na pag-inom ng alak, pamilya na may kasaysayan ng sakit sa bato, edad na 60 taong gulang pataas, mataas na paggamit ng ilang pain relievers. Ayan, sabi nga, kahit nga yung mga estudyante ni dati dito na mga nursing, ayan, yung mga magulang nila, mga doktor or nurse, hanggat daw kaya natin yung pain, huwag basta-basta iinom ng mga pain reliever. Yan, kahit po saan po kayo, hanggat kaya nyo yung pain, hanggat kaya natin yung sakit, huwag po basta-basta uminom ng gamot na wala pong advice ng inyong doktor. Okay? Buti kung mga natural medicine, katulad ng ating Amazing 4, Amazing Trio at si Mega 1 Capsule, na kahit po wala kayong sakit, pwede po kayong uminom ng ating mga amazing products. Okay? Mataas na cholesterol. Okay? So, ito naman po yung mga sanhi ng chronic kidney disease. Number 1, diabetes. Yan, pinakakaraniwang sanhi. Hypertension. At also, paulit-ulit na infection sa bato. Ayan, pagbara ng daanan ng ihi, katulad ni nanay kanina. Ayan, so hindi talaga okay yung kanyang daluyan ng ihi. Ayan, may infection, may UTI. Ayan, so and also autoimmune disease tulad ng lupus. Ayan, sa may mga autoimmune disease katulad po ni Chris Aquino. Ayan, so hanggang ngayon nagpapagamot, 'di ba? So kailangan lang po natin panatilihin na laging malakas ang ating immune system. So ito naman po yung mga sintomas. Ayan, kung kayo po nakakaramdam na ng ganitong mga sintomas na baka isa na din kayo na mayroon pong chronic kidney disease. So ang mga unang yugto, maaring walang sintomas. Habang lumalala, maaaring maranasan ang mga madaling mapagod. Ayan, so yung mga nakakaramdam na po ng ganito, yan, so usual naman, minsan, di ba, kapag pagod tayo, yan, so hindi naman ibig sabihin na mayroon na tayong chronic kidney disease. Ibig sabihin yan, syempre, alam din po natin sa sarili natin kung ano yung mga pinapasok natin sa ating katawan, sa ating bibig. So, kung tayo may mga ganitong sintomas na at syempre yung disiplina mo, baka isa ka na, 'di ba? So, pero hindi naman lahat, 'di ba? So, and also pamamaga ng paa, 'di ba? Yung mga nagmamanas na, ayan, so yung mga bukong-bukong natin, yung mukha, ayan, kapag nagmamanas na, baka isa na din po yan na sintomas na mataas po ang ating creatinine. And also, madalas o kaunting pag-ihi. Ayan, mabula o may kasama dugo ang ihi. And also, kawalan ng gana sa pagkain, pagduduwal, at pagsusuka. Ayan, so isa na din po yan na sintomas. Ayan, pangangati ng balat, hirap sa paghinga, and also mataas na presyon ng dugo, at syempre, hirap sa pagtulog. Kaya nga po, mas okay po na magpa-blood chem po kayo, lalong-lalo na sa may mga ganito po, sintomas, mga sanhi, and also sa may mga maintenance. And also, ito naman po ay mga pangangalaga at pag-iwas para po tayo ay hindi magkaroon ng chronic kidney disease. So, number 1 ang pamamaraan ng pangangalaga sa kalusugan. So, panatilihing kontrolado ang blood sugar and also yung ating diabetes, kung may mga diabetes po kayo. So, kontrolin ang blood pressure. Ayan, kung kayo po ay may mataas na blood pressure, mas mainam po na i-monitor natin palagi. Ayan, so uminom ng mga gamot na naayon po sa inyong doktor, payo ng inyong doktor. So, regular na magpa-check up at magpasuri ng kidney function. Uminom po ng sapat na tubig ayon sa payo ng doktor, kumain ng balansing pagkain mababa sa asin. Ayan ko. So, kahit po wala kayong mga maintenance, wala po kayong mga iniinom na gamot,
Kung mahilig naman po tayo sa mga pagkain na mga processed food, instant food, maalat na pagkain, inumin na mga dikulay, yan, so delikado po tayo na magkaroon ng chronic kidney disease. So, paraan ng pag-iwas. Paano tayo makakaiwas? Ayan, so number 1, mag-exercise ng regular. Kasi nga po, kapag nag-exercise tayo, maganda din po yan kasi nailalabas po natin yung mga toxins through pawis, ayan, so pagpapawis, at syempre pag-ihi, at syempre pagbawas po natin, okay? Panatilihin ang tamang timbang, ayan, so iwasan ang paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak. Ayan, limitahan din po ang maalat at processed food. Magpatingin agad kung may diabetes o hypertension po kayo. Okay, so ngayon naman, paano po makakatulong ang Amazing 4 products, which is yung ating mga produkto. Kung bakit po marami tayong natutulungan sa iba't ibang uri ng karamdaman, hindi lang po sa may mga chronic kidney disease, kundi po sa may mga hypertension, high blood, mataas ang creatinine, may mga sakit sa puso, baga, may cancer, or ano pa man po ang inyong mga karamdaman, ay pwede po natin matulungan yan ng ating mga amazing products. So, ang Mega E capsule po natin na naglalaman po ng 5 klaseng mga berries, which is nandyan po si acai berry, si fumigranate, si blueberry, cranberry, at si elderberry. Maaari po itong makatulong sa may mga ganitong problemang mataas ang creatinine dahil po ito po ay pinagkukunan ng antioxidants na tumutulong labanan ang oxidative stress at sumusuporta sa pangkalahatang kalusugan. Kaya nga po ang ating mga kapsula ay pangkalahatan. Kahit hindi nyo alam na may iba pa po kayong problema sa kalusugan, lahat po yan aayusin na ng ating amazing products. And also, nandyan din po ang Multi-5 capsule na naglalaman po ng 5 klaseng mga mushroom, which is nandyan si maitake, reishi, agaricus blazei, at si cordyceps. Ang mga mushroom na ito ay may pinag-aralan para sa kanilang antioxidants at immune supporting properties. And also, nandyan po ang ating Miracle C capsule, which is na ito po ay mahalaga para sa immune system at antioxidants protection. Okay, so ang ating vitamin C, napakabisa din po niyan sa may mga problema po sa mata. Yan, malalabo ang mata, may ubo, sipon, trangkaso. Ayan, sa may mga kidney failure. And also, yan, good news, yung ating pinapainom na bata na 6 months old na baby, ngayon po ay medyo magaling na. Yung bukol daw na nakakapa, medyo lumiliit na. Biruin nyo po, kailangan operahan yung bata sa India. Ayan, 6 months old na baby, suffering sa fatty liver. Ayan, naninilaw na yung balat, naninilaw na yung mata. Ayan, so ngayon, based po sa feedback ng magulang, ngayon po ay malakas na yung bata at yung balat ay nasa normal na balat na ng isang tao. 'Di ba? So, ganun po kagaling yung ating mga amazing products. Kaya naman po sa lahat ng may mga problema sa kalusugan, ayan, subukan po natin ang ating amazing products. Lalong-lalo na, ayan, sa mga natatakot po sumubok ng ating mga products, susubukan po natin. Kasi pag nag-try kayo, wala naman pong mawawala as long as na baka masolusyonan po ang inyong mga problema sa kalusugan. Kaya po bukas na bukas po ang ating office. Ayan, sa mga babalik po dito sa office, habang may stock pa tayo, mag-avail na po kayo. Kasi kapag naubusan kayo, wala tayong magagawa kasi maghihintay pa tayo galing sa Amerika. And also, kapag dumating yan dito sa atin, maghihintay pa tayo ng ilang buwan para po sa blistering. Katulad po ng ating Multi-5 capsule, na 2 months pa yung hihintayin natin bago po yun ma-blister. Kaya nga po, nag-advance na tayo para po may mainom na po kayo, 'di ba? And also, sa lahat po na gumaling na sa inyong mga health problem na uminom ng ating mga amazing products, ayan, so mag-recommend na kayo para po may incentives po kayo. So ngayon, may MNC Diamond Multi-Level Marketing na tayo, kaya po sana, ayan, para maibalik po sa inyo ang inyong gastos. Katulad po ni Sir Raul Hana na natulungan po natin na may prostate problem, umiihi na ng dugo.
So ngayon, isa po siya sa mga nagre-refer ng pasyente po dito sa atin. Katulad din po ni Ma'am Marivic Bubiles. Ayan, so galing din dito si Ma'am Marivic Bubiles. Ayan, nag-avail naman po ng ating mga amazing products para po sa kanyang pasyente na 29 years na pong hindi gumagaling yung sugat sa paa. Kaya naman, ayan, so uminom ng ating amazing products almost pa 6 months na. At ngayon po ay yung sugat sa legs ay unti-unti nang humihilom. At kaya pala hindi po humihilom yung sugat dahil po may mga uod sa loob. Yan, so nilabas po yun. Tinuhugasan po ng ating sabon na guava, anti-infection and bacteria, and also yung ating amazing for 3 times a day. Kaya po sa lahat ng may mga problemang pangkalusugan, kung ayaw po natin na madami yung iinumin po natin, mas maganda po ay mag-avail na po kayo or magpakonsulta na po kayo para po hindi pa po malubhaan yung health problem at hindi pa po malaki yung babayaran po natin. Kaysa kapag pinalala po natin, mas grabe yung pain na mararamdaman natin, mas malaki po yung gastos natin. So tayo po, Monday to Saturday, from 8 a.m. to 6:30 in the evening, bukas po ang ating office. At syempre, pag Sunday naman, half day lang tayo dito sa Legazpi. At pag Sunday naman, na afternoon, dyan naman po kami sa Dorotea Resort and Spa. So tomorrow po, Wednesday, wala po kaming programa pero bukas na bukas ang ating office. Simula po 8 a.m. to 6:30 in the evening, free health consultation. So sa lahat na may mga katanungang pangkalusugan, mag-text lamang po kayo kay Doc Joey sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121, or sa Globe, we have 0917-853-8933. So yan po yung mga official contact number po niya. Or pwede po natin siyang hanapin sa Facebook. Hanapin lamang po natin ang Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito, or dito mismo sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito page. And also na mayroon din tayo sa YouTube, hanapin lamang po natin ang Doc Joey Bitito. So doon naman po, naka-upload lahat ng mga testimony po natin. Okay? So ang ating company since 2008 pa, at also marami na tayo natulungan sa iba't ibang uri ng karamdaman. Thousands na po yung natulungan natin na may mga problema po sa kalusugan. Kaya naman po, laging tandaan na isa lamang po ang buhay. Yan. So, ang kayamanan daw po ay hindi naman natin madadala, kaya po pangalagaan ang kalusugan. Yan. So, mas maganda na pangalagaan natin ang kalusugan kaysa po ay mag-focus tayo kung paano tayo yayaman, 'di ba? Kasi kapag yumaman ka pero may problema